food sufficiency level ng Region 1 higit pa sa Sapat. According yan sa Department of Agriculture Regional Field Office 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Mahigit pa sa 100% ang food sufficiency level ng Region 1 ayon mismo sa Department of Agriculture base sa calendar year 2024 performance of agriculture sector sa reyon. Sa tala ng tanggapan, kinabibilangan ito ng mga produktong bigas na nasa 180% ang sufficiency level. Mais, mangga, kamatis, sibuyas, mangbin, mani at kambing na pawang mga priority commodities. Nauna nang inihayag ng Department of Agriculture Ilocos na patuloy ang pagbibigay ng kalidad ng mga produkto at serbisyo sa mahigit 400,000 mga magsasaka sa reyon. Samantala, nananatili sa top producer ang reyon sa ilang mga produkto tulad ng mangga, talong, kamatis at iba pa sa buong bansa. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.